ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lord? Mga Pops, sa araw na to, taong 1547, isinilang sa Espanya si Miguel de Cervantes, ang nagsulat ng Don Quixote, ang tinuturing na pinakaunang modernong nobela sa kasaysayan at isa sa mga yaman ng world literature dahil sa mahusay na paghahabi nito ng komedya at trahedya. Si Don Quixote de la Mancha, isang matandang nabaliw sa sobrang pagbabasa at nagpa siyang maging knight na sumabak sa sari-saring dakilang pakikipagsapalaran na kadalasan ay nasa imahinasyon niya lang. Kasama na dyan ang isa sa mga pinakasikat na tagpo mula sa nobela, ang paglusob ni Don Quixote sa mga windmill na inakala niya mga higanting halimaw. Ang imahen ni Don Quixote ay naging simbolo ng kahit anong adhikain o krusada na masyadong matayog, imposible o romantiko at sa punto ng kabaliwan. Kahapon naman mga Paps, ipumanaw sa edad na 89 ang isang haligi ng panitikang Pilipino, ang eskolar, guro at manunulat na si Dr. Bienvenido Lumbera. Para sa kanyang pambihirang ambag ay naging National Artist for Literature noong 2006 at bago na to, noong 1993, ay ginawaran ng Ramon Magsaysay Award. Si Lumbera ang isa sa mga tunay na nagpakitang hindi kailangang hiwalay ang panitik at imahinasyon sa gawaing pambayan. Nag-underground pa nga siya noong martial law at nakulong noong 1974. Ang pag-aaral ni Dr. Lumbera sa ebolusyon at tradisyon ng panwalaang Tagalog at ang kanyang mga antolohiya ay naging mahalagang taal para sa ilang henerasyon ng mga eskolar at mag-aaral ng ating panitikan. Libretista rin siya ng maraming musicals gaya ng Tales of the Manubo at Ramahari at marami pang iba. Kasama na dyan ang mga dula. At bilang makata, ang kanyang mga tula ay may taglay na filosofikal na lalim na may kaakibat na matalas na komento sa lipunan at walang pagod na pagpalag sa pang-aapi ng mga nasa kapangyarihan. Patunay na ang totoong artista ng bayan ay nagsusulat para sa lahat at hindi lamang sa iilan. Na mabuhay si Dr. Bien Lumbera. At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay at alhana dahil bilog ang balita.